Hi guys, ngayon pag-usapan natin ano ba yung pinakamalakas na type ng plant. Okay? So, mamaya explain ko rin yung mythic, rare, and common, pero ngayon yung type of plant muna. Bakit ko daw sinabi na malakas yung fire? Okay? May nagtanong. So, sa mga hindi nakaintindi guys, kaya malakas yung fire kasi maliit lang yung time na maghihintay ka para ma-harvest mo yung LE niya. Okay? So, kadalasan sa fire, 72 hours meron. Okay? So, meron pa nga 48 eh. So, sa Mythic. So, pero kung titingnan mo yung uncommon na fire, guys, maraming 48, 96. Okay? Hindi mo makikita yan sa Parasite na ganyan kabilis. Unless rare yung Parasite mo, of course, or siguro may konting uncommon na Parasite na ganyan. Pero hindi katulad na fire, common lang, pero ang bilis makuha yung LE. Ngayon, etong Mother 3 na to, nakita ko siya sa marketplace, 48 PVU lang. Tinatry ko i-buy, ayaw. So, hindi ko nakita yung bug sa Discord. So, may bug pala na pag bumibili ka ng nasa lowest price, late na siya. So, sold na siya. So, guys, sayang lang yung gas fee ko dito. Pero, magkano lang to? 30 times. Magkano lang to? So, 30 times 4 times kung kinlik yung buy now. Sayang eh. So, pero anyway, yun nga guys, back to topic tayo, no? So, ano pa yung malakas na plant? So, kung pang farming guys, kung farming ang usapan dito, ano ba yung pinakamalakas na plant pang farming? Electric. Okay, number 1 pa rin ang electric. Walang tatalo sa electric. Kung farming ang habol nyo, long term, long term, short term, mid term, kung ano man yan, electric ang kunin yung plant. Kahit mahal yan. Okay, ngayon, kung gusto nyo short term to mid term, okay, short term muna tayo. Okay, short term muna. Kung gusto niyo mabilisan, fire, electric, wind. Fire, electric, wind, water. Pwede pa yung water eh. So, yun yung mga mabilis. So, ako, meron ako wind dito. Tinatry kong i-sell ng 59 PVU. Mura pa to. Kasi, tignan nyo yung sa akin guys. 96 hours lang makiklaim ko na. So, dami nagsasabi eh, baba ng reward naman yan eh. 96 hours, baba naman, 1,000 PVU. Akin kasi, mas okay yun. Mas okay yung mababa yung time. Mas mababa yung PVU na LE na binibigay kaysa sa katulad ng metal. Yung metal kasi, ang haba ng time. Pero mataas yung LE na bibigay. Pero kasi, hindi natin alam yung mangyari sa game eh. Okay? Pwede kasing mag-downfall yan. Pwedeng tumaas. Hindi natin alam. Pero ang sure tayo is, pag dumating na, malapit na tayo sa game mismo, sa PvP, sa mga bagong modes, sigurado tataas ang price nito para sa akin ah. Kasi maraming mga players na gustong sasali dito na nag-TP na. So, babalik yung mga nag-TP for sure. Ngayon, habang mura yung mga plants, maganda mag-invest na kayo ng mga plant nyo para imagine niyo kung ko-convert nyo yung 100 sapling. Okay, ko-convert nyo yung 100 sapling sa isang plant, mga ilan PVU yun. So, 10,000 LE yun eh. Kung ko-convert nyo siya, 10,000 LE divided by 150. So, nasa 60 to 80 PVU. Convert nyo na lang. Tapos, yung mga plant ngayon, nasa 30 to 60. Okay? Na common to uncommon. Tapos, may mga rare pa nga dun eh. So, kung uncommon yung kukunin nyo, makakamura na kayo kung 50. Okay? 40 to 60 range. Mura na yung uncommon. Depende pa yan kung electric. Kung electric yan, 50 kunin nyo na agad. Okay? Electric, wind, water, fire. Okay yung mga yan pang farm. Bayan nyo yung mga negative effects guys. May mga greenhouse yan. Okay? May greenhouse pan tapat dyan. Bakit ka problema sa isipin mo marami negative effect? Eh may ano nga eh, greenhouse eh. 10 LE lang yun guys. Bakit ka problema sa negative effect? Focus ka doon sa makukuha mo. Okay, focus ka doon sa time span na makukuha mo yon at kung ilan yung makukuha mong LE. Doon ka mag-focus. Okay guys? So, mga lods, sana marami kayong natutunan. Tapos, ano ba yung pinakamalakas na plant overall? Overall, hindi lang sa farm. Dark talaga. Okay, dark overall. Bakit? Kasi pag in-add mo lahat ng percentage, yun ng dark. Okay, pag maghihintay ka na matagal, ang pangit sa dark kasi mid-term to long-term siya. Wala siyang short-term na unless mythic yan or rare. So, kung dark ka, tapos uncommon yung sa'yo, maghintay ka na mid-term to long-term, guys. Okay, mid-term to long-term, bago mo makukuha yung
maraming gains. So, marami naman talagang gains ng dark compared sa iba. Okay, napakarami ng gains ng dark tsaka parasite. So, kung rarank ko yung mga overall type ng plant, pinaka pangit pa rin yung light, of course. Huwag kayong bibili ng light, guys. Kung may light kayo, itipin nyo na yan. Unless long-term investor ka, okay? Ang maganda kasi sa light, may special effect yan. So, kapag 10 na. Sa wind, ma-minus yung harvest time. So, laking bagay nun. 10% harvest time ata. Tapos, mabilis pa yung mga wind. Kaya gusto ko talaga yung wind kasi ang bilis niya. Ang bilis ng pagkuha. Tapos, isa lang yung negative effect niya. So, kahit di ka mag-greenhouse, alam ko, cloudy lang eh. If I'm not mistaken, cloudy lang yung negative ng wind eh. Tapos, fire, maraming negative. Pero, lapag ka lang ng greenhouse. Wala ka ng problema. Tapos, hintayin mo 72 hours. Okay, 96 hours. Nandyan na. So, hindi ka tulad na metal. Yung metal, kahit maraming LE. So, sa mga nakakuha na metal, huwag kayo ma-discourage. Kasi, long term naman to eh. Tatagal tong game na to, I'm sure. So, sana marami kayo natutunan, guys. Like, subscribe, share this to your friends. I super appreciate it. Marami pa tayong video na magaganap. Pero, sana marami kayong matutunan. Share nyo to sa mga friends nyo. At sana nasagot ko lahat ng mga tanong nyo. Ngayon, pag-usapan natin yung rarity. Tapos, guys, kung ano mas maganda ko, rare, mythic, uncommon, common ba? Guys, basta farming, focus lang kayo sa makukuha nyo. So, kahit rare yan, kung di naman niya nasasabayan yung uncommon. For example, uncommon na electric versus rare na light. Doon na ako sa uncommon na electric, o kaya uncommon na wind. Okay? Focus kayo sa makukuha nyo. Yung rarity, sa susunod na yun, di nyo naman bibenta yung plant nyo unless yung strategy nyo, buy and sell plant. So, kung farming, focus ka sa farming. LE to PVU. Like, subscribe, guys. Like, subscribe.